Welcome to Love Lines. Let's fry. Ito yung yan yung corn oil, sunflower oil, pero nalagay ko sila lagyan ng corn oil. Kasi ang laki-laki ng sunflower oil na yun. Okay. So, I think kumukulo na to. Lagay na yan isa-isa. 5 minutes. Babaan na yung apoy, baka maputong. Ubusin ko tong alphabet na to. Deep fry. Deep fry. Masyadong maliwanag. Ayun, may gulay. Super liwanag as in. Letters and numbers nuggets. Bango, ayan. Luto na si number 2 sa kasi letter A. Kasi super boiling na siya. Ayun, ang ganda-ganda. Ano na to? Si number 4 ang pinakahuli kong inilagay. Si number 7, medyo magkasunod yata sila. Number 7, dalawang number 7. Ito letter L. Ito yata nabali. So, don't forget, use tong para safe. Lang to kasi baka mapasok. Okay. Kukunin ko na si letter A. And dito sa my paper. Kasi sa 5 minutes si number 2 okay na din. At saka itong naputol na letter. Anong letter kaya to? Itong isa. Biglang salang kanina kasi mainit na mainit. Muntik nang matutong. Letter C. Yan. Si letter C. Hintayin na lang natin yung isa pa. Number 3 yata to. Number 3. Number 7. Number 7. Bakit tatlong number 7? Okay. Hintayin na lang maluto yan. Luto na ata. Naka 5 minutes na ba? Yan. Crispy na yung ibabaw. Alright. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.